wala na yung gumagawa ng ganyan. Ano po ang tingin nyo dapat parusa sa mga ganito? Kunwari, mga nangingidnap, mga pumapatay ng tao. Ano po? Siyempre nagagalit ako. Bakit sila wala silang pamilya? Sana hindi gagawin sa ibang tao na pamilya para hindi magawa rin sa kanila. Yung mga mamasamang taong naggagawa ng ganyan, hindi sila maliligtas sa Pilipinas. Kung ano utang ang buhay, buhay rin ang kabayaran. Kulang na tamatang, kulang na kulang na higpit. Sana sa mga kapulisan, bantayan nila lagi araw-araw. Yung mga kinikidnap gano'n. Ganon. Ayun, parang napapadalas ngayon yung kinikidnap yung sa may van. Yan yung napapansin ko ngayon. Kasi tinatarget nila mga bata. Napagpabayaan po kasi minsan parang hindi naman po sa parang napagsasawalang bahala po sa mga nangyayari po sa paligid natin. Madami na po kasing crime na nagaganap sa paligid kaya po para sa akin po hindi po siya safe. Lalo nang lumalala. Tapos magulo na rin. Tapos kailangan din talaga mag-ingat sa panahon ngayon. Lalo mataas na yung crime rate. Tapos kailangan din sa mga kabataan, nag-iingat sila. Kasi mahirap na hindi natin alam yung kapahamakan ngayon. Dami mong supporters, anong masasabi mo sa mga nangyayaring krimen dito sa bansa? Grabe na po. Nakakatako na po dito. Marami na pong kinikidnap, mga ganun. Babalitaan ko po yun eh. Lalo na yung puting ban daw. O yung puting ban po yung puso ngayon. Ano na po, kailangan po mag-ingat. Tapos wag na pong gala ng gala masyado sa mga unsafe na lugar. Anong masasabi niyo doon sa mga kabataan na nai-involve sa mga, for example, mga illegal na gawain na nagle-lead sa krimen eventually? Magbago na po kayo. Sa mga kabataan, magbago na po kayo. Wag na lang po pag-alagalan sa gabi po. Mag-ingat na lang po sila. Tapos makinig na lang din po sila sa mga magulang po nila. IFM News.